Hi guys, in this video, we will be discussing hyperbola with center at the origin. So, graphing to ng hyperbola na ang center ay nasa origin or 0, 0. So, yung last video natin was ellipse at 0, 0. Pinag-ano ko na to guys, pinart 1, part 2 ko na dahil may similarities sila. Marami silang similarities. Konting-konti lang yung kanilang pagkakaiba. So, ang una nilang pagkakaiba is ang hyperbola, pwede siyang mapagbaliktad yung x squared or y squared. So, ibig sabihin, sa ellipse kasi guys, most likely, ang makikita nyong unang letter is palaging x squared, tapos sunod ay y squared. Kasi plus naman siya, so hindi siya nagmamatter. Dito guys, dahil minus to, ayun pa yung isa nilang pagkakaiba, minus to, so pwedeng y squared, tapos nandito yung x squared. So, pwede siyang magkabaligtad. Okay? So, depende kung sinong negative. So, pag ang negative ay si x squared, ito siya, nasa pangalawa siya. Pero ang negative ay si y squared, nandito siya sa pangalawa. So, yun ang una nilang pagkakaiba. Yung x squared and y squared can interchange. At the same time, ang kanilang standard form, naka-minus siya. Unlike sa ellipse, plus yan. Okay? So, yun yung una nilang, unang dalawang pagkakaiba nila. Pangatlo nilang pagkakaiba, guys, is yung a squared sa ellipse. Di ba? Yung a squared sa ellipse, kung sino yung mas malaki. Di ba? Kung sino yung mas mataas na number sa denominator. Sa ellipse yun. Yun yung a squared. Dito, sa hyperbola, yung a squared ninyo ay yung palaging nandun sa unang variable. So, kung sino yung unang binanggit, kahit maliit siya yung mas maliit na number, kahit siya yung mas malaki, regardless of the value, siya yung a squared. Okay? Kapag ka hyperbola. So, sa general form naman, ganun ang pagkakaiba nila, ito minus. So, hindi pa rin equal si A at C, pero opposite signs sila. Kasi nga hyperbola to. Kasi pag plus yan, same signs, and hindi yan equal, ibig sabihin yan, ellipse yan. But since this one is hyperbola, so they have the opposite sign. So, isang positive, isang negative. Okay? So, yun ang kanilang difference. Now, let us proceed with the parts of the hyperbola. Ayan. So, yan ang itsura ng hyperbola. So, meron niyang tinatawag na vertices pa rin, co-vertices, and then foci or focus, and then yung tinatawag na transverse, at saka yung conjugate. Actually, guys, yung transverse, ano yan? Yan yung major. Yan yung katumbas ng major axis sa ellipse. Sa ellipse, ang tawag sa kanya, major axis. Dito, ginawa siyang transverse. Di ba, kung natatandaan nyo, yung major axis sa ellipse, yan yung may endpoints na vertices. Ang endpoints yan ay vertices. So, ganun din dito. Yung transverse axis, ang endpoints niya, ito yung transverse niyan, ang endpoints niyan ay yung vertices. Tapos, yung conjugate axis, ito siya, ang endpoints niya naman ay yung co-vertices. Okay? So, ganun pa rin. Yung vertices, yan pa rin yung A. Yung co-vertices, yan yung B. Yung foci natin, yan yung C. Ang kulang lang dito sa illustration na to ay yung LR. So, ang LR, magagaling pa rin dito. Ayan, sa focus. Yan yung LR. Okay? So, latera recta pa rin ang tawag dito. Ayan. Ayun. Okay? So, ganun pa rin. Yung focus, nasa loob pa rin ng vertex. Palaging ganun naman eh. So, ganun. Ito yung vertex, ito yung focus. Sigurado nasa loob niya yung focus. Okay? So, ganyan ang itsura ng graph. Mamaya tuturuan ko kayo paano mag-graph ng hyperbola. So, let's proceed muna with the first example of the hyperbola. So, graph 64x squared minus 36y squared minus 2,304 is equal to 0. Then, identify the indicated parts below. So, nilagay ko na naman yung parts para mabilis na tayo makapag lagay ng mga parts. Okay? So, kunin natin yan, 64x squared. Yung general form, kunin natin, minus 36y squared. So, again, balibag nyo to dito. So, 2,304, magiging positive siya. Okay? And then, ganun pa rin sa ellipse, diba? Dinidivide natin. So, ganun din dito sa hyperbola. Divide nyo yan sa 2,304. Ayan, para makancel to maging 1. Okay? And then, we will have, so, kunin yung calcu. Ayan, so 2,304 divided by 64 yung una. Ayan. So 36, so x squared over 36. Okay, minus, so yung ito naman, 36 divided by, so 2,304 divided by 36, so the answer is 64, kaya y squared over 64. Okay? And then, kunin nyo yung a squared, b squared, at saka c squared. Okay. Sa ellipse, guys,
Ang magiging a squared nyo, pag ellipse ha, pag ellipse, kunyari ellipse yan, so kunyari ellipse yan, plus yan. Ang a squared nyo, ito, 64, kasi siya yung mas mataas. Ganun sa ellipse. Kung sino yung mas malaki, siya yung a squared. Sa hyperbola, iba. Kung sinong una, siya yung a squared. So, no matter what, kung ano mang value niya, wala siyang pakialam, yan yung una. Yan yung a squared. Okay? So, ang b squared nyo, itong isa, 64. And then, ang c squared, sa ellipse, ang formula ng c squared nyo ay a squared minus b squared. Sa hyperbola, c squared is equal to a squared plus b squared. So, yun ang kanilang isa pang difference. Okay? So, instead of getting the difference, you will add. So, 36 plus 64, yan yung c squared. So, 100. Okay? So, ang a ko dito, and then b, and then c, kunin nyo. So, square root nito, 6. Square root nito, 8. Square root nito ay 10. Okay? And then LR length or lateral recta length. So, ganun pa rin ang formula. Same sila. 2b squared over a. So, 2 times b squared. Ito yung b squared, 64. Over a na 6. Ayan. So, kunin nyo. Dire-diretso sa calcu. 2 times 64 divided by 6. So, the answer is 21.33333. So, 21.3. And then, kunin nyo yung half. So, LR na half. Ayan. So, LR na half. So, 21.3 divided by 2. So, the answer is 10.7 na lang para mabilis. Ayan. 10.7. Okay? So, yan yung half. Divide natin to sa 2. Okay? So, pagkatapos niyan, ayan. Yung ginagawa natin sa ellipse, same lang dito. So, lalagyan ko to ng xy, xy, o kaya y, x, y, x. Okay? So, since itong a natin, nasa ilalim siya nito, di ba? So, x squared. So, lalagay ko rito x, to y, x, and y. Ayan. So, we can identify the parts already. So, ang center natin, 0, 0. So, bakit 0, 0? Kasi nga guys, bukod sa yun ang lesson natin ngayon, ang present lang dyan is x squared, y squared, and constant. So, pag yan ang nakikita nyong variables at may isang constant, ang center niyan ay nasa 0, 0. Vertices, ganun pa rin guys. Ito pa rin yung A, ito pa rin yung B, ito yung C. Parang dun sa ano pa rin, ellipse. Okay? So, ang vertices natin dito, ito yung A natin. Ayan. So, 6, nasa value siya ng x. So, ang magiging points ko ay 6, 0, negative 6, 0. Okay? Kasi, di ba, xy siya. So, nasa x siya. C, 6. Tapos, yung y natin, 0. And then, ito, 8, nasa y-axis. So, ang magiging value ng co-vertices ko ay 0, 8, nasa y, at saka 0, negative 8. And then, ang focus, so, nasa x. So, 10, 0, tsaka negative 10, 0. Nasa x siya. So, xy, xy. So, yung y, 0. Okay? And then, ang LR points, so, ganun pa rin. Combination pa rin yung LR points ng focus at saka ng LR na half. So, sinong x, sinong y? Ito pa rin yan, guys. Kung sino yung x na binanggit, ito yung y na binanggit. Okay? So, ang combination, mauna si x, so 10. Sunod si 10.7. 10.7. And then, kumpletuhin nyo lang yung apat. So, ito yung first quadrant. Gawin yung isa, gawin yung negative yung isa. So, 10, negative 10, tas 10.7. Sunod yung gawing negative, si 10.7 naman. So, positive na tong 10, negative 10.7. And then, parehas negative. Negative 10, negative 10.7. Okay? And then, transverse axis, actually, yan yung major axis. Yung endpoints niya ay yung vertices. So, 2A pa rin to, guys. Kaya same na same sila eh. Iba lang ng proseso ng iba. Katulad nitong C, diba? Yung A, okay? Yung A kasi nakukuha sa ganyan, sa hindi mas mataas dito sa pinakauna. Okay? So, ang 2A natin, so 6 ang A, so 12. And then, ang B natin ay 8. So, 2B is 16. Ayan. So, pwede nyo nang i-graph. So, ito yung 0, 0, center. And then, unahin nyo yung ating letter A. So, ang A natin ay 6, which are the vertices. So, nasa x-axis siya na 6. So, isang 6 dito. Nandito yung isa na negative 6. Okay, sunod yung ating co-vertices na nasa y-axis na 8 units. So, 8 units here. And then, 8 units here. So, guys, pangalanan nyo to na letter A. Ayan. Ito yung letter B, no co-vertices. Pagkatapos niyan, lagyan nyo muna siya ng para rectangle. So, i-connect nyo yung mga points na yan. Wait lang, masyadong makapal to. Ayan. I-connect nyo yung points ng A at B. Ayan. And then, lagyan nyo ng line, yung asymptote. Pag sinabing asymptote, hindi siya pwedeng lumapit doon. So, i-connect nyo ng tong points na to, dito.
Pero extend nyo siya para ma-extend yung ating hyperbola. Ayan. So, i-extend ko lang ng ganyan. And then, yung isa naman, so corner. Ayan. So, wait lang ha. Ayan. Okay, next one is to graph the focus. Ito na tayo sa C. So, A, B, and then C na. So, C daw ay nasa 10. So, 10 ng X. So, 10 ng X. Ito yun. 10 ng X. Ito. Okay? So, yan yung ating C. Yung focus. Ayan. So, sabi ko sa inyo, palaging magkahilera ang A at C. Kasi yung A, yung vertex, yung C, yung focus. So, ganun pa rin. Magkahilera pa rin sila dito. So, ibig sabihin, kung ito yung vertex, ito yung focus, yung C. So, pag ganito. Kasi di ba palagi ang focus nasa loob ni vertex. So, pag ganito ang ating graph. Isang pag ganito, yung hyperbola, isang pag ganito. Okay? So, baguhin ko lang guys yung ating ink. Gawin natin ito para makita nyo yung hyperbola kung nasan siya, tapos kakapalan ko. Okay? So, ito yung focus natin. So, from the focus, dodraw ko yung LR. So, ang LR natin, ang half ay 10.7. So, I will move 10.7 units each side. So, pag ganito yung graph, ibig sabihin ng LR nyo pag ganyan. Okay? So, ang LR ko is 10.7 each side. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.7. So, medyo nandito guys. Ayan. 10.7. And then dito, so 10 na to, 10.7 ito. So, ang LR natin ay ito. Ayan, medyo tatama siya ha. Ayan, kayo na lang mag-adjust. Okay, and then from here, ito yung kabilang focus natin. So, 10.7 each side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.7. And then 10.7 here. Ayan. So, ang ating LR, latera recta, ayan, dalawang yan. Okay? So, ibig sabihin, ang parabola natin ay, hyperbola pala natin ay pag ganyan. Ayan yung isa. And then, ito yung isa. Actually, guys, parabola to. Yun nga lang, combination siya of two parabolas. Si hyperbola. Okay? So, ito yung isa. And then, ito. Ayan. Okay? So, identify natin yung parts. Tignan natin kung tama lahat ng nilagay natin. So, ito yung A natin, vertices. Ayan. Yan yung vertices. So, vertices natin is at negative 6, 0 at saka 6, 0. Which is true. Ayan, correct yan. Okay? And then we have our co-vertices here. Ayan. So, ang point na yan is 0, 8 at saka 0, negative 8, which is also correct here. Okay? And then ang focus natin, ito yun. Ayan, point na yan. So, this point is negative 10, 0. And then this one is 10, 0, which are also correct. Ayan. And then this one, itong LR point, so, apat yan. Ito. Ayan. Ito sa kanan. Ito sa baba. Okay? So, syempre, itong point na to, negative 10. Ayan, yan yung minove nyo pa ganun. And then, nag-move pataas ng positive 10.7. So, yan yung combination. Tama yung combination. So, yan yung negative, positive. Ito naman, positive 10, positive 10.7. Itong point naman na to is positive 10, negative 10.7. And then, itong point na to, yung parehong negative. Negative 10, negative 10.7. Okay? And then, ito, yung transverse axis. So, ang transverse axis, yung axis na dudugtong dun sa dalawang vertex or dalawang vertices. So, yan yung endpoints niya, yung vertices. So, 6 each side, kaya 12 yan, which is correct. Ayan, 6 each side to. So, 6 to, 6 din to, so 12. Ito naman, yung ating conjugate axis. So, 8 each side. 8 plus 8 is 16, which is also correct here. So, yan yun. Okay? So, that is how you graph hyperbola with center at 0, 0. Sige, proceed tayo dun sa next example natin. Last example. So, let us have 9y squared minus 16x squared minus 144 equals 0. Then, identify the indicated parts below. So, we will have general to standard. So, 9y squared minus 16x squared. So, balibag equals positive 144. So, divide all terms by 144 to make this equal to 1. Yung right hand ng 0 ay right hand ng equal sign. So, 1 na yan. So, we will have 144 divided by 9, yung una. So, 16. So, y squared over 16 minus, yung isa naman is 144 divided by 16. So, 9. So, x squared over 9. So, again, kunin natin yung a squared, b squared, tsaka c squared.
So, ang A natin, yung palaging una. So, this one is 16. Yung sunod, syempre, yung 9, yung B squared. And then, formula ng C squared sa hyperbola is A squared plus B squared. So, 16 plus 9 is 25. Tama? Okay, so itong A squared na to guys, naging A squared si 16, hindi dahil siya yung mas malaki. Okay, naging A squared siya kasi siya yung una. Ulitin ko lang, sa ellipse yun. Sa ellipse yung, kung sino yung A squared, siya yung malaki. Sa hyperbola, ang A squared nyo, yung unang number na binanggit. Okay, unang denominator. So, kunin natin yung A, B, and C. So, ang A natin, square root of 16, that is 4. Square root of 9 yung B. So, 3. Square root of 25 is 5. And then, we will have LR points. LR latus recta. Lateral recta net. So, we have 2B squared over A. So, 2 times B squared is 9 over A na 16. 4. Okay? So, 2 times 9 divided by 4. So, the answer is 4.5. Ayan. And then, ang LR na half. Very important si half, no? Kasi gagamitin nyo sa graph, gagamitin nyo pa sa parts. So, divide 2. So, that is 2.3 na lang, guys. Ha? 2.3. Yan, round off na lang natin. Okay? And then, identify na natin yung part. So, this one is center at 0, 0. And then, identify muna natin kung x, y ba to or x or y ba to. Okay? So, ang a natin, a squared natin, ay nasa ilalim ni, so si 16 nasa ilalim ni y. So, y to. Okay? So, y, x, y, and then x to. Wag nyo itong pansinin. Okay? So, ito yung vertices. Ito yung 4 vertices. Ito yung focus, C. Okay? So, ang vertices natin, nasa y down na 4. So, ang lalagyan ko ng value ay yung y. So, 0 yung x, 4 yung y. So, 0, 4, tsaka 0, negative 4. And then, co-vertices, nasa x siya. So, ang x ko ay 3, ang y ko ay 0. So, 3, 0, tsaka negative 3, 0. And then, ang focus natin, or foci, 5, na nasa y din. So, 0 yung x, 5 yung y. So, 0, negative 5. And then, yung ating LR point, so combination nitong dalawang to. So, sino ang una? Siyempre yung x na 2.3. So, 2.3, 5. So, parehong positive. Gawing negative yung isa. Tapos ito, positive naman to, negative to. And then, parehas negative. Ayan. Okay, and then length of the transverse, so 2A yan. So, 2 nito, that is 8. And then, 2B yung conjugate. So, dalawa nito, 6. Okay? So, graph na natin. So, ang ating ang ating vertex ay nasa y 4. So, 4 units for the y value. So, ito yun. Yan yung ating A. And then, sunod, wait lang ha. Ayan yung A. And then, ang B natin ay 3 na nasa x. So, x dito, 3. Yan yung B. Ayan. So, lagyan lang ng rectangle. Ayan. Itong apat na points na nagdudugtong sa kanila. Dugtong-dugtong nyo lang. Okay? And then, sunod is yung ating C, which is at y-axis. So, C sa 5, ito siya. Ayan. So, 5. So, yan yung focus, yung C. Okay? Which means, ang graph natin pag ganito. So, kung ito yung vertex, ito yung focus, pag ganyan. Okay? So, ibig sabihin, ang LR nyo, nakaganito. Ganyan. Kasi pag ganun yung graph. So, ang LR natin, from C, mag-graph tayo ng 2.3 each side. Pero bago yan, dugtong ko muna pala to. Nalimutan ko. Ayan, itong points na to. Para dun sa asymptote. And then, ito. Para ibig sabihin nun, guys, hindi lalagpas dun yung inyong graph. Okay? So, mag-move ako ng 2.3 each side. So, 1, 2, 1, 2.3. Medyo maliit lang. Lumagpas lang ng konti sa 3. Ay, sa 2. And then, 1, 2. So, 2.3 is here. So, yan. So, ang graph ng para hyperbola nyo ay pag ganito. Wait lang. Hindi siya lalagpas dyan, no? So, pag ganito. Yan. Lalapit siya sa asymptote na to, pero hindi siya lalampas. Ayan. Okay? And then, dito naman sa isa. So, 1, 2.3. And then, 1, 2.3. Ayan yung ating lateral recta. Ayan. Okay? So, let us check whether our points are correct. So, ito yung ating A, which are the vertices. So, that is 0, 4, 0, negative 4, which is correct. Okay? Ito yung ating B, which are the
co-vertices. So, ang point na to, negative 3, 0, 3, 0, which is also correct. And then we have focus. Ito yun, yung letter C. So, ang points na yan, 0, 5, and 0, negative 5. Correct? Okay, yung LR points na to, ayan, itong apat na to. So, tingnan natin kung tama yung combination. So, nag-move ka ng paganito muna, yun yung LR na 2.3. So, 2.3, tapos nag-umangat ng pataas na 5. So, 2.35, which is correct. Ayan, 2.35. So, lahat ng combination meron tayo. And then, yung ating transverse axis, so, may endpoints na vertices. So, ito yon for each side. So, 8. Ayan, correct. And then, conjugate. So, 3 each side. So, 6. Okay? So, that is how you graph hyperbola with center at 0, 0.